Ano nangyari? Barado mo talaga ito? Ako na tayo. Hindi sa ilalim kailangan iyan, no? Marami nakaano. Hindi lang flat itong ano. Nasaan ang ano itong Risa? Ganito ba Sa talaga to? gilid ng... Ayan, para may producer ka na. May saksakan pero Okay. hindi ko Ito na lang, Lisa. Tama ka kasi yung oil lalabas. Tayo, kamay niyo po. Hindi ko po. Nasa ilalim yung ano. Hindi, tsaka nasa kabilang side, hindi mo nandoon. Turner. Meron tayong Turner. Tayo, okay na po pa si Mr. Breakfast is nervous. Grabe yung makayelo to. As in, yelo. Ano, sarado na ang maglabahan na. Bibibigay ko yata. Dahil ano yun, probinsya. Probinsya po ako. Baka naman dikit-dikit ito. Nalagyan ko po kasi ng tubig eh. Para po yung ano yun eh, salad master. Yung ano po. Ay, sorry Isabel. Ingat pa rin. Ingat na talaga. Nagtanong ako, makulit sa ano kanina. Sa... Nandun lahat sila? Fried eggs. Shrimp. Fried rice. Mamaya marami pa sasagot dyan. Tignan natin mga sasabihin nila. Spam. The stars in the sky. Wala lang ulit. Ano from the beginning, nagla-live ka eh. Hindi naman. May nakakita mo ng Kasi ka lang ati. bahay na may ano. Okay na to. Ako magkakaroon hindi Friday, Saturday. Kaya pala biglang gusto mo lang sumama. Lahat ng mga galing mo na ng Friday. Nawala? Oo. Isang araw all day ko eh. Kung magandang picture na after water. Ipangkape nyo na kasi. Gatas. Ayaw niya? Walang ganong umiinom. Higa ka? Nag-aubos na yung creamer. Kanya, kung mabitin. Sabi ko naman. Hindi niya ko. Naman ka ba? Ay! Bakit na kaya? Hindi ka umiinom her. Hindi ka naintindihan. Parang hindi naintindihan. Isa ka lang. Nabitin ka ba sa isa? Hindi. Naiintindihan ko si Joy. Bro code yun, bro code. Bro, yan. Kailangan kampihan niya. Yeah, kakampihan ko si Joy. Naiintindihan ko siya. Feeling ko nalalayuan siya eh. Kaya ayaw niya nang bumalik. Hindi crunchy, hindi crunchy. Kaya manitipis. Tingnan mo to. Sabi ko tayo. Shot, 10%. Sila pre? Friends sila. Dikit-dikit. Ow! Steak. Ang lagkit na. Ito oh. Kutsara, please. Ano yung lagkit eh. Best friend sila.
Gusto ba ng anak niya not crunchy ang spam? Kasi gusto ng anak ko crunchy spam. Crunchy yan. Ano naman tandaan? Kutsara. Alright. Kahit ano yan, kakainin pa rin nila yun, no? Wala siguro toasted na toasted. Pwede naman na to. Hindi, baka matunaw. Baka matunaw eh. Alam mo naman, concerned lang ako sa'yo. Pengi at tayong plato. Ganon. Plato ang malinis. Spam! Fried spam! Ang dami na akong plato. Ito kasi malinis. Marami po kami ngayon. 15. Oh yeah, meron din. No, how many of us? Tayong lahat. 19. 19. Sabi na dami mo makabasa. Ganyan talaga yan. sakto Kaya yan. pinagtitira ko na itong pagkaan yan eh. Kasi Baked spam. Tapos lagyan ng konting oil. dalawang spam, dalawang bacon. Konti. Magiwa pa ako isa. Kailangan painit mo muna pala. Minamicrowave. Bacon. Almost luto na ng konti. Mas ano siya? Hindi rin niya alam na sticky masyado yung Oo. ano eh. Nakita ko na lang kung si Luto Shen na. naghuhugas. Dahil sa pabayaan mo lang ako ng konti. Naghuhugas siya, ang tagal eh. Bukas pa. Bukas pa. Ayan ang mga bata. Ayan na sila. Kailangan hindi ano. It's on the other side. Kasi nasa... Pero... Hindi rin pwedeng ano. Pwede ako mag-pray. Okay, sandali Alright guys, let's pray and let's eat breakfast. May kwento daw eh. So yung nung meron sa safari, pumunta yung hunter doon. Nagtatry siya mag-hunt ng lion. Tapos yung pag-hunt niya ng lion, binaril niya, hindi namatay yung lion. Tapos hinabol siya ng lion. Mukhang gutom na gutom yung lion. Tapos nung hinahabol siya, tumatakbo siya. Sabi niya, Lord, nahuli siya ng lion. Tapos sabi ng hunter, Lord, sana gawin mong Christian tong lion para hindi ako mamatay. Biglang tumigil yung lion. Tapos, akala niya ligtas na siya. Biglang nagdasal yung lion. Bless us, O Lord, if it is a gift that you are about to receive from day bound in Amen. Amen! Alright. Naging Christian yung lion. Naging Christian. Very good. Let's go. Let's eat! Ang alin.